Maraming kumakalat na pahayag na di umano'y sinabi ng mga opisyal ng pamahalaan o personalidad. Paano mo malalaman kung sinabi talaga nila ito o hindi? Tingnan kung saan at kailan sinabi ang pahayag. Baka ginamit ng wala sa konteksto. Check if other legitimate news networks reported that person saying the statement. Some public offices publish transcripts of speeches or press releases where you can try to find the alleged statement. May video ba o audio recording kung saan mapapanood o maririnig ang pahayag? Pag may kasamang larawan ng pahayag, pwedeng gamitin ang reverse image search para mahanap kung kailan o saan unang ginamit yung litrato. May nakita ka bang kaduda-dudang balita na kumakalat sa social media? Send a link and a screenshot to factcheck@rappler.com.